Hello, teacher. Grabe. Ang tuloy ng patakbo. Pasyal tayo. Sir Lito, harang. Pasyal-pasyal sa gabi. Salamat sa patamsak. Pasyal kami. Magpahangin sa labas. Salamat sa pakaway-kaway. Idol Lito, Mabita. Come here, come here. Mga bahay dito sa Dubai. Sa mga bilya-bilya. Yung aso ko gustong maglakad, oh. Gustong maglakad-lakad. Kaya maglakad-lakad kami. Ano, saan tayo yun? Saglit. Dito tayo, dito. Mga bahay dito sa ano, mga katabi namin. May umiiyak na bata. Yuyu, gustong maglakad-lakad. Marge, igalab shout out po. All about foods. Food travel. Igalab shout out. Ah, you know Yuyu ah.
India. Yeah, this is my yuyu. You know yuyu, my yuyu. Thank you very much. Yuyu. Wait, yuyu. 1 minute, 1 minute. Let's go. Let's go, yuyu. Oh, wait. Pahangin sa labas. Cook with Gloria. Hi, mega love shout out. We will go somewhere. Yan ang gusto mo. Lakad-lakad. Di sige, maglakad tayo. Saan tayo pupunta? Where we will go? All about food and travel. I will watch your video after, okay? I will play your video.
May airplane. Ayun, may simbahan nila. Dito walang katao-tao. Wala kang makitang naglalakad o nagtatambay. Dito tambayan ng mga bata palaro. Wala na yung mga bata naglalaro. Nagsiuwian na. O, madilim na, yoyo. Tayo lang ang naglalakad, yoyo ah. Tayo lang naglalakad, yoyo ah. Gusto niyang maglakad. Kaya maglakad kami. Parang sa atin din ito. Parang sa Pinas din. Time is 8:34. Alas 8. 8:34 dito. Pagod na yung aso ko ata oh. Nanghihingal na.
Sana tayo, Yuyo. Malayo na ang nalalakad natin. Malayo na ang nalalakad namin. Mga bahay-bahay namin dito. Mga bahay-bahay dito sa paligid namin. Hala, may pusa. Pusa, delikado. Magwawala ang aking yuyo. Aray ko, yuyo. Oh, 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 oh. No. May pusa, oh. Ayun. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba, magwawala yung yuyo ko. Ano na naman? Magwawala yan pag nakakita ng aso. Kuya Aw, nandito kami sa labas, namamasyal ng aso ko. Nag-iingay, nag-iingay. Ano? Teka lang. Mga bahay-bahay dito. Naglalakad-lakad, nagpapahangin. Dito lang sa tabi-tabi. Stop. Nakakita ka na naman ng aso ay pusa. Nagpapahangin sa labas. Wala kang makitang tao dito sa mga labas. Walang makitang naglalakad. Hindi uso ang naglalakad-lakad na mga tao. Ako lang yata ang naglalakad. Bahay nila, bahay nila. Wala man lang akong makitang nagchichismisan, nagiinuman, naninigarilyo. Hindi tulad sa atin, lahat nandoon. Pati labas ng bahay, hindi naglalabas. Mga kapitbahay namin. Dito, sasakyan nila sa labas lang. Kung sa atin ito, nanakaw na ito. Sa Pilipinas ito, nanakaw na yan. Natutulog yung mga sasakyan nila sa labas. Dami nilang sasakyan. Pati sa loob mayroon. Ano yuyo, hinihingal ka na? Mga Pilipina ang mga nandito rin. Yan, madilim na dito sa banda dito, yuyo. Hinihingal na. Hinihingal ka na?
Hiningal ka na, Yuyo. Naglalakad kami. Mga Pilipina dito, bibihirang makalabas din. Hindi yan mga pinalalabas. Bawal. Buti ako nakakalabas dito sa paligid-ligid. Walang tao, Yuyo. Walang tao, Yuyo. O, diba? Wala kami sa city eh. Parang, parang probinsya lang kami yata eh. Diba, Yuyo? Ayun na yung bahay namin. Kasilaw yung ilaw. Sa likod ng bahay. Doon tayo sa harap, Yuyo. Dadaan. Mga sasakyan dito panay nasa labas. Puno na sa garahe. Oo. Ayan yung bahay namin na sa likod. Yan yung inaakyat ko. Papunta ng rooftop. May ilaw. Oo, mag-ano na. Mag-ano ng oras Yuyo. 8:43. Yan ang bahay namin, oh. Ang lawak. Apadir. Doon kami lulusot sa harapan. Binibidyo ko lang itong ano para makita ng family ko kung saan ako. Sinipag kaming maglakad. Ano Yuyo, maglalakad pa ba tayo? O mag-stay na tayo sa bahay? Mga kapitbahay. Tahimik dito. Napakatahimik. Ano? Pasok na tayo? Itong bahay namin. Nakakasilaw yung mga kasilaw yung mga ilaw. Ano ba yan? Sasarado na natin. May susi sila. Ala. Ala. Nagpapasok yata. Nagpapasok. Nagpapasok.
Wait, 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 wait. Wait. La, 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 la. Yes. Itago ko nga muna itong si
What? This one? Ah. Mag-charge muna ako.